Mula nang makilala ang isla ng Carnaza, maraming mga bisita ang pumupunta. At dahil unti-unti nang bumabalik sa normal ang lahat, unti-unti na ding binubuksan ang ilang tourist spot sa isla. After a few hours of travel, I just finally arrived here in Daanbantayan and I am at the Pylon port, and this will be our jump off point going to Carnaza Island. Kailangan lang naman gumising na maaga dahil 3 to 5 hours lang naman ang biyahe going to Pylon Port plus 2 hours na biyahe papunta ng Karnaza. Talagang uubusin ang buong araw mo sa biyahe pero sulit pag nakarating ka sa isla dahil white sand beach at malakristal na tubig ang bubungad sa inyo. Pagkadating sa isla, kailangan lang sumaka ng habal-habal na sa halagang 30, makakarating ka na sa Eco Park ng Karnaza. Just arrived here in Carnaza. Welcome back, mga lagan. So it's already time check. What time is it? 4:58. So ito pa rin. Dito lang ako sa Carnaza Eco Park. Dahil nga bawal tayong lumabas, di ba? I think this is the most epic trip na nangyari sa akin. I didn't ask ate kung open na ba yung mga ibang tourist spots. So kumbaga parang nasayang, actually para sa nasayang o hindi sa tingin nyo? What do you think? Nasayang ba yung pagpunta ko dito sa Carnaza Island, which is I'm expecting na papuntahan ko yung ibang mga spots like Skull Cove, tapos yung helipad, yung Queen Beach. Unfortunately, hindi natin napuntahan yung mga yon. It's because nga bawal daw. Nag-asaw kanina. Bawal nga daw kasi. Dito muna tayo. Nag-start na sila maglinis dito ng ng mga kalat dito. Kanina pinicturean ko itong mga to kasi sobrang dami nga ng kalat. Tapos may mga basag na bote pa ako nakikita dito, which is hindi siya safe, especially kung may mga kasama kayo na bata na pupunta dito. And hopefully na okay na yung lahat. Sayang lang talaga, super sayang lang dahil hindi ko napuntahan yung mga ibang spots dito sa Carnaza. Di ko tuloy alam. Early don't know kung paano ko tatapusin, paano ko umpisahan yung video na to, paano ko mapapakita sa inyo. I'm kinda like disappointed kasi wala man ding sinabi si ate na sarado pa yung ibang
I was expecting kasi na bukas na, kasi yan sabi niya sa akin na, "Sir, open na yung Carnaza." Of course naman, ikaw, di ba? Gusto mo yung adventure trip talaga na ano, pamamasyal kahit sa siguro mga 2 or 3 spots sa isang lugar, sa isang, let's say, islands or sa part ng bayan, di ba? Which is hindi nangyari. First time na nangyari sa akin na ganito. Just kinda like disappointed. Never ako nakaligo ng dagat dito. Daligo ako dun sa banyo. Kasi nga malaki yung mga alon nila. Hindi nasa ngayon. But earlier, super ano talaga, malaki yung alon nila. Kaya ako ba naman na matatakotin sa tubig dagat. Feel ko kasi pag ako lang kung ako lang ba, pero pag nasa dagat ako, feel ko parang may humihila sa akin. Okay, so mamamasyal-masyal tayo dito. I got this feeling I can't describe. There's magic in the air, the world has come alive. And when I see you, you make my pulse rise. I never knew that I could be so hypnotized. There's something in your touch, baby, the way your body's moving me. And I don't know where this soul will go. Oh, nobody knows. Oh, out of nowhere into my life, you walked in and you opened my eyes. Can't believe this could happen to me. Yeah, you came crashing in out of nowhere. Oh, this love is straight out of nowhere. Out of nowhere. Out of nowhere. I've never fallen in love so deep. I run, I trip, I fall. I just can't find my feet. If I don't try now, the chance will slip away. I'll bury all my doubts and I won't be afraid. There's something I could never see. Now my heart is open and I believe. And I don't know where this soul will go. Oh, nobody knows. Oh, out of nowhere into my life, you walked in and you opened my eyes. Can't believe this could happen to me. Yeah, you came crashing in out of nowhere. Oh, this love is straight out of nowhere. Out of nowhere. Out of nowhere. There's something in your touch, baby. Right. Back. So, dito kami ngayon sa ano, sa tinatawag ng mga lokal dito na pangpang. Dahil cliff siya. Tapos yung tubig, dagat diretso na yan. Saka dito yung mga bahay-bahay. Sa side na dito, naglam kami nakapunta dun sa mga bundok na hindi na. Kasi bawal pa kasi mamasyal dito sa Karnaza. So, been isolated sa Carnaza Eco Park for 2 days. Kasi napupurin na ako. Di ako makapunta kahit sa isang lugar kasi nga bawal pa nga mamasyal. Alam nga naman na puntahan natin yung mga bawal pa na lugar na puntahan kasi nga sarado pa sa mga turista dahil nga nag-iingat din sila. Anyway, hopefully na-enjoy kayo at nakakuha kayo ng information about sa trip ko dito sa Karnaza. Though I wasn't able to go to other places like the Skull Cove, Tree Beach, and helipad. Hopefully, nag-enjoy kayo and don't forget to like, share, subscribe, and
for watching. This is Joe. Thank you. Goodbye.